Dito kuha ka ng hakim. Ilagan sa coffee ang daw kasi mo. Christmas market. Ice cream ni Ibet sa akin. Ice cream ni Ibet. No? Kasi kanina sa tayo. Laway ro. Laway ro. Kung saan ko sino? Kansuang ka doon eh. Nga? Chiket bungan. Sinan konsyad le doon. Nantinan. Seversham.
อืม